Muling nagningning ang plaza ng Taal, Batangas matapos pailawan ang mga Christmas display doon. Silipin sa report ni Paul Hernandez ng GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog. It's beginning to look a lot like Christmas sa bayan ng Taal sa Batangas. Sinindihan na kasing muli ang nagtitingkarang mga Christmas lights sa plaza. Gabi-gabing inaabangan hindi lang ng mga residente roon kundi maging taga-ibang bayan. Bawat sulok hitik sa iba't ibang kulay ng LED lights. Pandagdag sa reels ang mga tunnel of lights. Romantic naman ang dating ng Field of Light sa harap ng Eskwela Pia. Siyempre, patok na selfie spot ang higanting Christmas tree. Bukas ang pailaw mula alas 6 ng gabi hanggang alas 11 ng gabi. Kumukuti-kutitap na rin ang People's Park sa Pila, Laguna. Dagdag sa Christmas vibe ang mga parol na nakasabit sa puno na iba-iba ang kulay at disenyo. Kaya naman pamilya at magkakaibigan ang nag-e-enjoy sa Pasko Titap sa Pila. Sentro ng pasyalan ng higanteng Christmas tree na talaga namang for the gram. Inaasahang mas darami ang mamamasyal sa plaza habang papalapit ang Pasko. Mula sa GMA Regional TV, Balitang Southern Tagalog, Paul Hernandez nagbabalita para sa GMA Integrated News.